Ako po yaon digdi sa muyang kumbento, sa sakuyang kwarto mga tugang, at sa digdi ako nagbo-broadcast sa sakuyang mismong kwarto. Kaya kung kamo nasa Facebook Live, mahiling nindo actually part ng sakuyang kwarto, nasa computer table ako, naka-laptop, at the same time nasa likod ko yung ilan mga libro. So ngunyan sabi ko sa tuwing sineselebrar ang Candelaria, so yon yung Candelaria. Kaya siguro kung kamo nagsimba ka subago, igwaning apod kay ni nagpabendisyon ng kamukan mga kandila. Okay? So mga kandila. Okay. Pero bago kita magpadagos mga tugang, sa tuyang programa, inahagad ko na kita magpangaji muna. Okay? Magpangaji muna kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kaawaan. At hiningi po namin sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakiusapan po ninyo na si Yesu Cristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB. Ang may-ari, ang namamahala o nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang aming mga tagapakinig, na ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, sa anumang mga kapahamakan, at ilapit po ninyo kami kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Maging kasangkapan nawa kami sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian sa pamagitan ng paghahatid hindi lang ng impormasyon, kundi lalong-lalo na kami makapagbigay ng inspirasyon. Tulungan po ninyo kami, gamitin po ninyo kami, at nawa ang aming sasabihin, ang aming gagawin ay maging kalugod-lugod sa iyo at kapaki-pakinabang. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kamo niya na aldaw ng Martes na ika-petsa 2 ng bulan ng Enero. Okay? Tayo po ay maghahanap muna ng kasi hindi ko marinig muna tayo ng kung parang sa ganon punta muna tayo sa Facebook Live ng DCGB News Online at tingnan nga natin kung okay. So yon. Sige. Okay. I-share muna natin. At kung tayo ay pumapasok o nakikinig, o naririnig, in other words. Okay, okay, thank you. Thank you, Manay Baby. Narinig at nakikita pala. Okay, thank you. Okay, thank you very much. Okay. So, mga tugang, sa tuyang sineselebrar ang Candelaria, na kung saan, pagkatapos ng 40 days, tanda natin mga tugang, 40 days pagkatapos ng kapanganakan ni Kristo, si Yesu Cristo ay dinala ng kanyang mga magulang, si Santa Maria at si San Jose, doon sa templo. Bakit? Ayon kasi sa kautusan ni Moises, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. Okay? Yun, yung paghandog, yung presentation. Okay? At doon, sa kautusan, maghandog sila ayon sa hiningi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato, okay? O dalawang inakay na kalapati, o turtle doves, o turtle doves, or 2 young pigeons. At doon sa templo mga tugang, merong propeta doon, na ang propeta, ang pangalan niya ay si Simeon. Okay? Siya po ay matapat at malapit sa Diyos.
at naghihintay sa katubusan ng Israel. Okay? Masasabi natin mapalad. Okay? At matandang ito sapagkat talagang nakita niya si Jesus. Ano? Nakita niya si Jesus. Nakita niya ang Mesiyas. Okay? Kaya nga siya ay talagang nagpuri sa Diyos. At ang sabi niya sa Panginoon, pagkatapos niyang purihin ang Diyos, sabi niya, kunin mo, Panginoon, ang iyong abang lingkod ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang inyong tagapagligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel. Kaya mga tugang, makikita natin na tuwing sineselebra natin ang Candelaria, ang presentation ng February 2, palaging may kandila. Okay, bakit? Ito ay nagsasagisag ng liwanag. Okay, liwanag. So, naalala ninyo na kayo ay bininyagan, may dala-dala kayong kandila. So, yung kandila, yun po yung simbolo lamang ng na tayo ay maging tagapagbigay liwanag. Ano? Nagtatao kita ng liwanag. Ano? So, yan importante mga tugang. Pero mayroon akong istorya sa Indo. Kasi bago na istorya may iniho habang kami nagkakarakang digdi sa kumbento. Sabi ko sa mga kaibigan kong padi, by the way, thank you very much sa suporta kang sa kuyang mga tugang na padi digdi. Yan si Father Ernie Arceo, okay, si Father Liklik, o si Father Felix Ligaspi, okay, nandiyan si Father Ram, si Father Ivan, si Father Don, si Father Joseph, si Father Edwin, ano itong mga pari na kasama ko dito. 8 na kami ngayon dito sa kumbento. Ano? At 2 sa nagtatrabaho sa hospital, 6 digdi sa universidad. Okay? So yun po. At sa nag-irestoryahan kami kasubag bagong tanghali, yun ang sinasabi na may istorya na ang mag-agum, every now and then, makikita ninyo na, di ba, pag may kinasal, may kandila, sinisindan yung kandila. Bakit anong simbolo ng kandila? Sapagkat yung kandila, na walang iba kundi simbolo lang yan ni Kristo, na si Kristo ang magbibigay sa kanila ng liwanag. Yan. So, puting kandila. Oh, nakakita na ba kayo ng ikinasal? Ang kandila na ginamit ay hindi puti, kundi itim. Delikado yan. Delikado yan mga tugang. Kaya puting kandila, simbolo ng purity, kalinis-linisan. Yan, importante mga tugang yan. So yan, puting kandila. Okay. So yun, puting kandila yan. So siyempre, sa mga ilang taon daw, sa unang taon, yun, palagi yung nobya, yung agum na babae, nagsisindi palagi ng kandilang puti. Yun. Pagkatapos ng ilang taon, palagi nag-aaway-away na sila. Nag-away, hindi na nagkakaroon ng matiwasay na pagsasama. So, babae daw ay hindi na puting kandila ang sinisibritan, ang iniilawan. Ang iniilawan na daw ay kandilang pula. Kandila bang pula? Kandilang pula na daw. Ay yung talagang sobra sa away, ang ginawa, hindi na raw kasi minsan yung asawang lalaki ay hindi na dumarating ng maaga, ginagabi na, minsan inuumaga ng pagdating. O ang kanyang sandali kasi may disturbo naman itong disturbo na ito sa kwarto. Hindi ba nila alam na tayo nagpo-programa? Sana dapat may monitor dyan. Kaya one time naglalagay ako ng monitor dyan sa kasi may tumatawag. Siguro hindi ko alam kung saan yan. But anyway,
Nasa intercom po yan, intercom ang ano yan, intercom sa kana kung sino man yan, yan mabuti kung emergency po yan. Okay? So, but anyway, hindi ibig sabihin hindi sila nakikinig. Hindi po nakikinig mga yan kasi kung nakikinig sila, alam nila nasa programa ako. Okay, nasa na tayo? Nandun na tayo sa kwento na hindi na yung dumarating ng maaga, inuumaga na nga ang dating ng lalaki. Kaya nga hindi na kandilang puti, hindi na kandilang pula ang sinisindihan, kundi nagsisindi na lang daw ng katol. Kahihintay. Parang hindi siya kagatin ng lamok. Sana, ano ba kayo ay nagsisindi pa rin kayo ng kandila? O baka hindi na kayo nagsisindi ng kandila, nagsisindi na kayo ng katol. Parang hindi kayo kagatin ng lamok. Okay. Mga katugang, tayo ay dapat magbigay liwanag. Okay? Nagbibigay tayo ng liwanag. Alam mo, sa Ebanghelyo, na ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 2, talata 22 hanggang 40, medyo mahaba po ito, tungkol po ini sa pagpresentar, okay? Sa pagpresentar kay Kristo duman sa templo. Dinara si Jesus sa templo. Okay? Okay, mayroon sandali po, sandali, may tawag tayo, sandali. Hello? Noy, ha? Hello? Sandali kasi nasa programa ko, live tayo. Sige. Sige. Ayun, atyan, pakatas kang programa. Maano ako. Sige. Okay, sige. Thank you. Okay, thank you. Okay, mga tugang. Okay, anyway. So, sorry. May ano yata ba? Anyway, tuloy-tuloy tayo no sa kandila. Ang kandila ang pinag-usapan natin, ang kandila na dala-dala natin na nagbibigay liwanag. Okay, so mga tugang, sa tuyang pinag-uuralan kasi ngunyan na aldaw, sa tuyang sineselebrar ang Candelaria. Okay? Nang si Jesus nga ni dinara sa templo ni Jose at ni Maria. At yun nga, sinasabi dito, liwanag itong tatanglaw sa mga hintil. In other words, si Jesus ay sinabi ni Simeon na siya ay magtatao ng liwanag. Okay? Importante mga tugang ang liwanag sa buhay. Okay? Tadipisilon baga, halimbawa pagka brown out, kundaing sa tuya, ang liwanag, hindi lang kuryente, kundi ang sa tuya masasabi ang liwanag sa kaisipan. Okay? Liwanag sa tuyang buhay. Kaya mahiling na ang primerong ginibo ng Diyos, ang sa first day, ano sabi niya? Let there be light. Okay? Magkaigwa mo na ning liwanag. Yan, liwanag. Ang hapot ko sa indo mga tugang, bago kita mag-break, hapot ko sa indo, paano kita nagiging liwanag sa lambang saro? Okay? Paano kita nagiging liwanag? So, ngunyan binuksan ko na ang cellphone ko, so sa kuyang 0966-533-8475 o 0925-811-3851, pwede na po kamo mag-text sa kuya. I-text din doon sa kuya kung paano kita nagiging liwanag. Paano kita nagiging liwanag sa tuya, habang kita nabubuhay, kita nagiging liwanag. Paano kita nagiging liwanag sa lambang saro? Yan, mga tugang. Okay, paano kita nagiging maliwanag? So, babalik ginaba ang sa indong lingkod, mga tugang, at sana pagbalik ko, mag-text na kamo, ang hapot ni Father Boots ay, paano kita nagiging liwanag sa araw-aldaw? Yan importante. Paano kita nakakapagtao ng liwanag? Tandaan nindo, nang kita binunyagan, tinawag kita ng kandila. Yung kandila, siguro, wala na. Pero, ang pinakakandila, kamo na lang. Imagine nindo mga tugang, na kita gabos, pag nagtindog, parang kandila.
Okay? Pag nakatindog, para kitang kandila, na nagtatao kita ning liwanag. Okay? So, ano ang liwanag na itinatao tangon yan sa panahong ini na lalo na naigwaning pandemya? Dapat maging liwanag kita. Okay? Ngayon, kadakol na paagi na kita makapagtao ng liwanag. But anyway, mga tugang, babalik giraray ang sa indong lingkod sa pakatapos kang mga paalala. Magpaalala mo tayo, magkaroon mo na tayo hanap buhay. Converge your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Nanlalabong paningin? Pa-check up muna sa NINS Wellness Center. Ako po si Pilar Aking Daraga po. Punta po ako dito kasi lalabo yung mata ko. Every year, nagpapalit ako ng salamin. Ngayon, narinig ko sa radyo yung Wellness. Yun yung sa kapitbahay ko. Tapos sabi, doon muna pumunta sa Wellness. Ngayon, parang gusto ko naman magpalinis kasi para naman pwede. Wala ba na kung pagpapalit yung antipara? Yung mahal naman ang antipara. Magpa-ice pa na sa NINS Wellness Center Naga, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa likuran lang ng PNP Outpost. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:30. An oras hatod sa Indokang, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Chema!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay mga tugang, balik kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sana kita maging tagapagtao talaga ning liwanag sa mundo. Okay? Magayon baga kita pag nakakatao ning liwanag sa mundo. At sinasabi, how can we be light to others? Okay? Paano tayo magiging liwanag? Bakong kita nagtatao ning kadikluman sa tao? Importante. Halimbawa, kung ikaw nagiging mabait sa tao, nagiging liwanag ka sa tao. Yan. Importante yan mga tugang na kita gabos magbigay ng liwanag sa mundo. Yeah? Sabi kasi ng Panginoon, you are the light of the world. Okay? So, importante mga tugang na kita magtao ng liwanag. Kasi kita, mga kakampi ng liwanag. Kakampi kita ni Kristo. Bako kita nagkakampi kan kadikluman. Ano? Importante mga tugang na sabi nga ni na magtao kita ning karahayan. Okay? Sabi din ni Sally Samar ng taga Sorsogon, sabi niya, good PM Father, here I am ready to listen. We become light to others when we know
how to share to our fellow men even in the smallest way. Yan. Tama po yan. Na kita nagiging liwanag kung kita nakapagtatao. Okay? Pwede makapagtao kita ning karunungan. Magtao kita ning kusog sa lambang saro. Yan importante. So yan kita magtao ning kusog sa lambang saro. Importante mga tugang iyan na nagtatao kita ning kakusugan lalo na sa mga tugang na nangluluya o nawawala ng pag-asa. Importante yun magtao kita ning liwanag sa mundong ini. Okay? Yan importante, how to be the light of the world. Okay? Yan. So, how do we become light to others? Sabi nga ni Digdio, first of all, how to become light to others, seek God's word. Kaya hanapon ta muna ang tataramon ng Diyos. Kaya nga, hindi ba, aral daw, digdi sa DCGP, kita ay pinarurumdum. Pinarurumdum kita kan tataramon ng Diyos. Na kita dapat mabuhay sa tataramon ng Diyos sapagkat ang tataramon ng Diyos mga tugang, siya ang nagiging liwanag sa satuya. Okay? Halimbawa, ikaw na nagkakaroon ng problema, yung tataramon ng Diyos, nataw sa imo ng aliw, comfort. Nagtataw sa imo ng kusog. Kaya, seek God's word. Okay? In how He wants us to love others. Yun. Para hanapon ta pirmi ang tataramon ng Diyos. Mabuhay kita sa tataramon ng Diyos. Halimbawa, paano kita makapagtatao ng liwanag sa ibang tao? Ipagadji nindo. O ang mga kaaway nindo. O, kaaway ta. Kung may kaaway kita. Okay, of course, ang bawat Kristiyano ay may kaaway na talaga. Ang bawat tao may kaaway na talaga. Permanenteng kaaway tayan. Ang kaaway natin ay ang masama, ang demonyo. Father Butch, lahat ba tayo may kaaway? Lahat po tayo may kaaway. Okay? Huwag mo alangan naman sasabihin, Father, kaibigan ko ang demonyo. Kaibigan ko si Lucifer. Hindi, kaaway natin yan. Kaya pagdasal natin, although ang pangalan ni Lucifer, magayon na, Lucifer, ang ibig sabihin, light bearer. Okay? Kasi si Lucifer, okay, although sinasabing light bearer, tagapagdala ng liwanag, okay, pero hindi, dapat siya maging tagapagbigay liwanag, pero hindi. Nagbigay siya ng kadikluman sa mga tao. Paano nagbibigay ng kadikluman si Lucifer sa tao, ang demonyo? Sa pamagitan ng pag inaapod kang nagtataoning confusion, nagtataoning kalituhan. Nalilito yung mga tao. Ano ba talaga, Father? Ano ba talaga? Nalilito. Yan. Sa halip na magbigay tayo ng kalituhan, okay? Yan. Magbigay tayo ng karunungan, magbigay tayo ng katotohanan, hindi kalituhan kasi maraming nalilito Maraming nalilinlang. Yun. Yan ang problema minsan mga kaibigan, nagliling lang tayo. Okay? Nangdadaya tayo. Okay? Guguluhin natin. Yan ang, pag nanggugulo ka, ibig sabihin, hindi ka nagpagbibigay ng liwanag. Okay? Kaya yan ang hamon sa atin. Magbigay ng liwanag. Paano? Magbigay ng katotohanan. Okay? Importante sa buhay mga kaibigan, nabubuhay tayo sa katotohanan. Hindi tayo nabubuhay sa paninira. Minsan nangyayari, minsan ginagamit ang radyo, ginagamit ang social media, Facebook, mga komunikasyon sa paninira ng tao, paninira ng ibang paniniwala. Hindi dapat ganon kayo pa ay gusto palaging makikinig sa mga taong wala nang ibang ginawa kundi magdaldal ng magdaldal, paninira dito, paninira dyan, paninira, sisiraan si ganyan, sisiraan si ganyan, ayon sa ganito, ganyan, ganyan. Nakakaano yan, di ba?
nakakapagbigay ng kadiliman yan. Ako, pag may narinig ako sa radyo na sinisiraan si ganyan, ay turn the channel. Palitan mo ang channel na yan. Turn to the good channel, the Good News Radio 107.5. Ano? The good news, walang iba kundi ang maririnig mo, salita ng Diyos. Walang ibang marinig, kagandahan ng Diyos, kabutihan ng Diyos. Yun, alam mo, we are not in control of what we hear. Hindi natin, kasi ang mga tao, mga kapatid, nandyan yan eh. May magsasalita yan. But sabi nga you have the remote control. Ngayon, remote control. Nung panahon, hindi remote control. Pupunta ka sa television, ikiklik mo, hanapin mo yung channel pa. Ngayon, wala na eh. It's your decision. Ano? Halimbawa, isang radyo, isang television, isang social media, isang nabasa mo sa Facebook, walang ibang ginawa kundi paninira. Okay? O, anong gagawin mo? Will you be there to be entertained? Hindi ka ma-entertain. Lalong-lalo na, masisiraan ka rin. Kasi nga, ang pinapanood mo, ang pinakikinggan mo, paninira. Di ba gigikang sira? Ano? Yun, paano ka makapagbibigay liwanag? Kaya pag may narinig kayo naninira sa kapwa, naninira ng reliyon, naninira ng paniniwala, naninira ng isang kultura, walang iba kundi naninira, paninira, change the channel. Huwag kayong makinig doon. Makinig kayo sa hindi naninira o yung makinig kayo sa mga nag-a-uplift. Nakikinig kasi, tingnan niyo mga kaibigan, makinig kayo sa isang programa na kung saan nagbibigay sa iyo ng lakas loob, nakapagbibigay sa iyo ng inspirasyon, nakapagbibigay sa iyo ng karunungan, nadadagdagan ang iyong kaalaman. Ay maganda sapagkat nadadagdagan, hindi yung nababawasan. Ano? Kundi yan ang importante mga kaibigan ngayon eh. Paano kayo magiging liwanag? Yan ang hamon sa atin ngayon, maging liwanag. O ang mga radyo, dapat gamitin sa pagbibigay liwanag. Kaya nga hindi ba kami dito sa radyo, pag may narinig kang balita na ganyan, hindi mo kaagad sasabihin. Ano? Alam mo, may narinig, may tumawag sa iyo, may nasusunog dito sa lugar na ito. Huwag mo sasabihin, nabasa mo sa text, babasahin mo kaagad. Hindi. I-validate mo muna. I-confirm mo muna. Kung mas maganda, magpadala ka ng news reporter doon. Makita niya mismo at magtanong ka agad. Hindi naman basta anong narinig niya. Hindi po yun eh. Kundi magtanong. Kasi hindi sasabihin ng mga tao ganito. Mag-ingat po tayo sa mga naririnig. Kasi hindi lahat na naririnig, kahit minsan nakikita, ay tama. Kinakailangan dyan, imbestigahin, alamin. Kaya tayo nag-i-interview, nagtatanong. At hindi dapat isang tao lang ang tanungin mo. Kasi baka yung natanong mo o natanungan mo ay bias eh. Hindi wala na. Dapat halimbawa ako po ay nanonood sa YouTube. Halimbawa, isang issue. Ang gagawin ko, halimbawa ako nakikinig ako sa mga doktor, okay, tungkol sa keto diet na 'yan. Okay? Hindi lang po isa o dalawang doktor ang pakikinggan ko sa isang issue. Kung ang 10 o 20 o 20 doktor at almost lahat na doktor ay ang sinasabi nila ay pare-pareho, okay? Ibig sabihin, tama yan. Kaya ang problema kasi, nakikinig tayo sa isa lang reporter. Hindi po pwede. Dapat makinig tayo. I-validate natin. Ayan ang importante kasi sa panahong ito, marami tayong fake news. Maraming fake news. Kaya nga, mahalaga po yan. Pray for God's guidance. Okay? Importante yan. How to become light to others. Paano tayo magiging liwanag sa ibang tao? Pray for God's guidance na gamitin ka ng Diyos. Yun, maghatid ng kaliwanagan. Okay? And at the same time, tinatawag natin na practice viewing situations from different
perspectives. Hindi nangangahulugan na ikaw lagi ang tama. Na hindi nangangahulugan yung nakikita mo lang ang tama. At walang marami. There are so many sides. Okay? Look around. Ang problema kasi minsan, we are biased. We are prejudiced. Okay? Because we only view situation from one perspective. Hindi po pwede yan. Look for different perspectives, point of view. Yan ang problema minsan sa atin eh. Hindi kasi sinabi ni Father eh, minsan kami mga pare eh, tingnan mo kung saan sinasabi, tingnan mo palagi, it is not by the text, but by the context. Ano yung konteksto? Kasi minsan you will be misinterpreting what you heard, what you see. Okay? Dapat tingnan mo palagi yung tinatawag by the context, not by the text. Okay? Kasi minsan ang atin, we read it only by the text but not in the context. Anong konteksto yon? Yon. Yan importante kasi marami mga tao ang nalalabuan kasi ang tinitingnan lang nila isang punto de vista. Hindi po pwedeng ganon. Hindi isang punto de vista lang. Maraming vista. Marami tayong tinitingnan. Maraming mga bagay na dapat tayong tingnan. Yan ang mahalaga. Hindi yung yung anong natitingnan mo, yun na lang. Mahirap po yun. Kaya nga sinasabi, mahalaga, practicein natin. Viewing situations from different perspectives, from different point of view. Okay? Halimbawa, yung sa likod ko, okay? Di ko nakikita. Pero yung sa likod mo rin, hindi mo nakikita. Pero kung sasabihin ko sa iyo, nasa likod mo, makikita mo. Ngayon nakikita ko ng likod ko kasi ang aking camera ay paharap sa akin. Kaya yung sa likod ko, nakikita ko. Ay kung halimbawa yung camera ay hindi nakaharap sa akin, hindi ko makikita ang nasa likod ko. Yan, importante yan. Importante ang camera mo, nasa likod, nasa harap, nasa gilid. Di marami kang nakikita. O kanina nanonood ako ng tennis. Ay sabi ko, ang galing nito Ang dami-daming camera. Hindi lang camera nasa harap, nasa gilid, nasa taas pa. Iyan ang importante sa buhay ng tao. Okay? Para tayo maging maliwanag. Kasi ang liwanag ng mga tugang ay nakakalat yan. Okay? Ang liwanag hindi galing sa taas. Tingnan mo ngayon, may araw. Maliwanag. Padre, may araw ba talaga? Wala ako nakikitang araw eh. Pero nakikita ko liwanag. Maulan po dito sa amin nag-uulan. Okay? At ang how to become light to others, isa pang bagay na dapat natin pag-usapan, ensure you are participating in self-care to avoid empathy fatigue. Yun. Ano bang ibig sabihin yan? Okay? Yung empathy fatigue. Yun, empathize. Kasi naaawa ka, nahihira ka. Okay? So yan ang importante na sinasabi nga ni, everyone knows a person who makes the room light up and helps everyone feel at ease. Yan. Yan ang importante bilang mga Kristiyano, tayo ay magtaon ng liwanag. Okay? Nakapagbibigay tayo ng tuwa. Okay? Si Kristo nga, yan ang ginibo niya. Okay? Nagtatao siya ng liwanag sa satuya. Importante mga tugang yan. Seek God's Word. Okay? At the same time, pray for God's guidance. Practice viewing situations, okay, from different perspective. Ensure you are participating in self-care. Ano yung sinasabi yung participating in self-care? Na dapat, yung nga, pag-alaga sa sarili. Okay? Alagaan mo ang sarili kasi pag nagbibigay ka, pag inaalagaan mo ang iyong sarili, nakakatulong ka. Okay? So at the same time, huwag tayong maging judgmental. Okay? A person is not judgmental, is growth lovingly without criticism.
Okay? Kasi yun na nga, mahilig kitang mag-criticize. Mahilig kitang magpuna. Kasi nga, wala na iba tayo nakikita, kundi ang ating mga sarili. Okay? So, yan ang importante mga tugang. Dapat tayo maging tagapagbigay liwanag sa mundo. Okay? So, yun. Kaya iyan ang hamon sa tuwing ngunyan na aldaw, mga tugang, aldaw ning Martes, February 2, nasa tuyang sineselebrar ang kapiestahan ng Candelaria, na nagpaparundum sa tuya na tayo ay maging liwanag. Okay? Si Kristo naging liwanag na tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa bayang Israel. Iyon. Sana maging tayong tulad ni Kristo. Okay? Yan importante. Maging tagapagbigay liwanag sa bawat isa. Okay. Anyway mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram, kaya tayo ngunyan ay mga G, kasatuyang pangajion, na palayasin natin ang demonyo. Sapagkat ang demonyo mga tugang, siya ang nagtatao sa tuya ning kadikluman, ang kasamaan, kasinungalingan, ang pangluloko, ang pandaraya, ang paninira. Alisin po natin yan. Palitan po natin ng pangunawa, palitan natin ng kabutihan, okay? Palitan natin ng pagmamahalan, palitan natin ng pagpapatawaran, Importante mga tugang iyan Okay? Na tayong lahat ay mamuhay sa pag-ibig ng Diyos. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ang nagbibigay liwanag. Kung nabubuhay ka sa pag-ibig, sa pagmamahal, ay ikaw ay makapagbibigay liwanag. Okay? So mga tugang, mga G na muna kita kasatuyang pangajion, na pangajion na kung saan pinapangajita ang San Miguel Arcangel. Okay? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos na naghinanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Sana po ako ay nakapagtao sa Indo ng kaliwanagan. Hindi lang informasyon, kundi inspirasyon. Mamuhay tayo lagi sa pagmamahal, pagpapatawad, paggawa ng kabutihan, sa katotohanan, pagsasabi ng katotohanan, at sa pamumuhay ng katotohanan, hindi panloloko, pandaraya, parang tayo ay maging tunay na kapagdala ng liwanag o maging liwanag sa mundong ito. Sinasabi nga, it's better to light just one little candle than to stumble in the dark and even to curse darkness. Okay? Don't curse darkness. Okay? Ang importante, be the light. Maging liwanag ka. Sa hapong ito, miski kay puhanta pa ning day pangani ning dilim, kay puhanta ng magbigay ng liwanag. Okay? At sabihin nindo mga tugang ini, mahal na mahal ako ng Diyos dahil ako anak ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Sumainyo ang Panginoon at pagpalay kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos mabalas po sa Indogabos, magdirilingan kita giraray sa aga ng alauna hanggang alas 2 sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP ng UST Legazpi.
Maraming salamat po. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang.